Hi guys, great morning mga ka-FB, mga ka-Reels, mga ka-Powers. Samahan niyo po ako magluto ng sinampalokang manok. 2 thighs lang yung binili ko sa palengke worth 140 pesos. Yan lang po ang aking mga spices. Nauna ko pong nilagay ang garlic. Well, wala naman siguro magagalit kung ano nang unahin kong ilagay, di ba? Medyo brown na, kaya sinunod ko na rin ang chicken meat. And naglagay na rin ako agad ng salt para may taste na siya agad. Konting halo lang, and then after few minutes, i-cover muna natin para maluto siya nang mabilis. Hindi na ako nag-set ng timer, tansyahan lang. And pwede na siyang lagyan ng water. Nag-add ako ng 2 cups. At yan naman ang aking pampaasim. Dried kamyas at syempre yung usbong ng sampalok. Such a nice combination sa mga hindi pa nakapag-try niyan. Mabilis lang yung maluto, kaya pwede mo nang timplahan ulit. At charan! Yan ang aking sinampalokang manok with a twist. Happy morning! Hi guys, great morning mga ka-FB, mga ka-Reels, mga ka-Powers. Samahan niyo po ako magluto ng sinampalokang manok. 2 thighs lang yung binili ko sa palengke worth 140 pesos. Yan lang po ang aking mga spices. Nauna ko pong nilagay ang garlic. Well, wala naman siguro magagalit kung ano nang unahin kong ilagay, di ba? Medyo brown na, kaya sinunod ko na rin ang chicken meat. And naglagay na rin ako agad ng salt para may taste na siya agad. Konting halo lang, and then after few minutes, i-cover muna natin para maluto siya nang mabilis. Hindi na ako nag-set ng timer, tansyahan lang. And pwede na siyang lagyan ng water. Nag-add ako ng 2 cups. At yan naman ang aking pampaasim. Dried kamyas at syempre yung usbong ng sampalok. Such a nice combination sa mga hindi pa nakapag-try niyan. Mabilis lang yung maluto, kaya pwede mo nang timplahan ulit. At charan! Yan ang aking sinampalokang manok with a twist. Happy morning!